da muna kong ML. Boringon baga. Tara na. Parang patulos, rank. Patulos. Ay, buray yan. Respect naman ko. Tank naman niyo. At ang daya ako tank user. At ang layla user lang ko. Oh, tank daa. Kung gusto pala nindo may tank, hindi mag-tank ka mo. Dirito nindo ang daya na tao mag-tank. Tapos kung madaw, sisiyaw nindo ang takta. Bubo daa. Hindi mas bubo ka mo. Bala ka mo dyan, hindi ako ma-adjust. Pataplo pa na ng layla ko. Loyal ako kay layla, loyal ako. Bala ka mo dyan. Oh, game na. Nagkakauting email ba din? Ay, dai! Nagdalan sa naman ko. Ano ka, bangog, ha? Bangog ka? Nadangog mo na nga na tsaka nahihiling, mapot pa. Tanong mo yung kanisa indo. Grabe ka naman pa di. Panagapot siya naman ko. Oh, ayos naman yung hapot mo. Hapot mong pang ibang universe. Nahihiling na, mapot pa. Sige, ganda na yan. Launch attack! Atras na. Initiate retreat! You have been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Defeat. Guys, kami na lang daw. Report tayo niya, report. Iyo pa na yung dahil tatawag na jas. Report tayo ni Gabos, report. Iyo pa na yung core na patal. Report. Hindi ka mo tataw mag-adjust ha. Idadamay pa ko nindo sa kapatalan nindo ha. Ay sus! Susiyong to si mga kasurog. Kung bubo ka talaga. Kaya nga dahil ka nakaalid dyan sa Grandmaster na yan. Puro ka lang papid. Di pa tataw mag-adjust. Tapos kapag na-daog, i-report mo pa si mga kaibanan mo. Pasali mo. Sabihin mo, bubo ka lang talaga mag-gawat. Ay wow, masupog man sa imo ay. Ika nga rin sa pirang taon mo nang nagparakawat ng ML. Parang sipi ng naraot sa imo. Hindi ka pa man gira nakakali sa warrior. Mas bubo ka pa sa ko. Hindi ka magkain pa di? Tara na pa di. Tarang kita. Alay lang ang gamitin ko. Ay puli mo. Makawat kang sulo dyan. Dadamay mo pa ako sa kapatalan mo.